Who's in there? Okay, that's why yellow. Hoy, naaraman ka da best friend. Nindot. Ball python. Ang iyang morph is spider cinnamon stripe. Hindi na cobra. Hindi ko bra. Ball mo man eh, magkikuan sa Cebu. Ayaw ko tagayan na ayaw lang. Di mo ko, raman na siya ma. Ayaw lang. Ano naman na siya ko? Asa daw? Ulit sa naman. Ah, dili pa. Tao. Tayo mo yun ang Uy, nindot kiti. Nindot kayo. Pahot ka lang ganyan. Laliritan ako dyan siya. Kahit logan na diha. Okay, fridge, ikaw fridge. Dili pa sa pwede mo kay gamay. Ka, sunod tayo ng Ikaw. Mga. Isa man, siya pa yung pa. Manila to man. Sige. Pass the snake. Ikaw lang ka. Gamay ganun yung lusot mo siya. Yeah, pitlo ko ka. Pwede ko pud ang ko sir, ganahan mo. Oh, ito. Ready. Just try. Yes, try. Tantangan ng gamit ko nila. Kulang ba? Basta mga burns pa ito ng mga python.